Okay, sige. So umpisa natin yung program natin sa dasal po, sa pamamagitan po ng dasal. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Amahan mo langit nun, salamat kay Ginoo sa panahon naghatag nimo kanamo, nining mo ang kabuntagon, nining mo ang adlaw, din gigasan nimo kanamo ug unta Ginoo imong itang ipadala yung balang espiritu aron may magtuto sa mga nahuna ug kasing-kasing aron na matagpulo nga magagawa sa among baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton. Ug usab Ginoo, panalangin ug uban ning mga kaigsuonan nga nanimati nagtan-aw ni ining maong online conference seminar unta imong ibubuo kanila ang grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran nga imong gibilin diya sa imong simbahan. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit ng Inang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo ug ang tanang mga wala midangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nga naha kanimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa ating programa sa TV Apulia.argumento. So pagpasensyahan nyo na po, ang gagamitin po natin ngayon na medium, bali dalawa, I think siguro tatlo, Bisaya, English, at saka Tagalog. Nagdepende po yan sa ano natin, sa takbo ng ating programa. Okay. So ngayon, meron po tayong titingnan natin yung orientation. So i-orient ko kayo bakit meron tayong tinatawag na basic apologetics sa seminar online. Actually, sa ginagawa natin ito pag magkakandak tayo ng formal face-to-face basic apologetics seminar. Pero ang problema because of the time limitations po natin, because of time limit. So actually sa basic apologetics seminar is gagawin siya good for 3 days. So every topic na ibinibigay natin, pinipresent natin, nagko-compose siya ng 1 hour per topic. So kung 13 topics ang ibibigay natin, so 13 hours ang kailangan ng seminar. So sa program natin sa seminar, so from first day 3 hours, pagka second day is 3 hours, second day is 6 hours, then pagka third day is meron siyang 4 hours. So ngayon kasi again because of the time limitation sa program natin, sa application na ginagamit natin, so ang parang ang program or ang setup po natin ngayon is continuous ang ating hindi natin pinuputol yung presentation. So from the orientation, then the divine revelation, then the Holy Trinity, then the Christology or the two natures of Christ, then the Mariology. After sa Christology, Mariology, then the Church. So ito yung first part ng ating programa. Then ang second part, titingnan ko muna ito sa program natin. Okay, ang second part, then the sacraments in general. Okay, meron nang pumasok saan na ba 'yan? Device not connected. Sir Warren, sir, baka ka na dito, nag-appear na yung request mo, pero ang problema is devices not connected yung nakalagay sa screen ko. So baka i-abort mo muna sir, then balikan naman ng request. So ang second part natin is the sacrament in general, then in particular yung mga major sacraments na always na inaatake ng ating mga kaibigan na mga hindi Katoliko. So for example, the sacrament of baptism, the sacrament of the Holy Eucharist, yung the Holy Mass. Then the third one is the sacrament of penance or the sacrament of confession. So yan yung major 3 sacraments na itatakil natin for this day. Then after on that,
the Bible in general, the history of the production of the Bible, the compilation of the Bible. So yan yung ika-10 topics natin ngayon. Then ika-11 topics natin is yung sacred images. Why do Catholics making and possessing the sacred images? So yan yung ika-10 topics natin ngayon. Then ika-12 is yung purgatory. Pero ang pagpasensyahan nyo na po, ang presentation po natin is hindi po siya kung sa ano pa, yung traditional presentation natin na merong objection. So ang gagawin natin ngayon is continuous din na i-series natin. Then yung presentation ay I think hindi naman siya masyadong short, pero makukup up natin yung ano nung yung whole topic for that limited minutes na i-present natin yung mga topics. Then the last one is the why do Catholics making the sign of the cross or the Holy Cross. So yung sa program natin noon, meron tayong opening program or yung opening prayer. Then after on that, meron tayong oath of obedience in the seminar. Then after on that, the orientation. So ito yung ginagawa natin ngayon. So nag-o-orient tayo. So mga Bisaya, pagpasensyahan nyo na po. Ang ginagamit ko sana dito is Bisaya, yung language, pero meron tayong isang kapatid natin na sumali, nag-attend ng seminar na ito na Tagalog, hindi nakakaintindi ng Bisaya. Siguro kaya nating mag-intindi rin ng Tagalog. Pero kung merong mga Bisaya dito na hindi nakakaintindi ng Tagalog, siguro i-send nyo yung question nyo para ma-clarify natin in Visayan language. Okay. So start na tayo sa ating basic orientation for the basic apologetics seminar online. So ginagawa natin ito online kasi for the meantime sa ngayon po ay hindi tayo makakagawa ng face-to-face seminar. Pinaka number 1 actually, kahit na open na yung environment natin ngayon for the gatherings, for group gatherings, meron tayong private chat for the opo sir, wala akong mic at camera. Okay sir. So pero hindi ko maano dito edit name, okay. Pero sir, okay lang sir kahit hindi na hindi ka wala kang mic at saka wala kang camera, i-connect mo lang yung device dito sa ating application para ma-click ko dito para makita ka sa screen. Okay. So, pag sinabi nating apologetics sa seminar, meron akong i-share screen ko muna yung yung slides natin. Okay, from the computer. Okay, upload file. Okay. I-upload ko muna yung presentation ko. Pero mostly gumagamit ako ng wala akong ginagamit na presentation, pero meron akong na-prepare last na ano ba to? PowerPoint presentation. So ito muna yung gagamitin ko dito. Okay, magandang umaga Sir Richie Suarez, Sir Ruel Polvadura, Sir Carlo Torres. Good morning Sir RG, mutan-aw lang mi diri sa live stream. Yes sir. So kung nakita nimo din na Sir Ruel na continuous tong imuhang mga kauban din ang nagtan-aw, isend lang unya sa ato ang page sa inbox ang mga names kay para ma-provide na to og online certificates. Sir Richie Suarez, Sir Gario Badik, Sir Rolando Ochigialaan, Sir Rega Guevara Maldea, Ma'am Sheng, Sir Bernard Sarad, Sir Dato Imbulawan, and Sir Stanley Lalikay-Likay. So ubay-ubay po no. Okay, so ito yung orientation natin. So bakit natin ginagawa itong Basic Apologetics Conference online? So first, itong natin, teka. Okay?
First, apologetics is from the Greek word apologia, or sa atin pa is apologia, speaking in defense. So pag sinabi nating speaking in defense is nagsasalita tayo by way of defending our faith. So pag sinabi nating apologetics, it is an art of explaining and defending the Catholic faith. So pag sinabi nating apologetics, so gumagawa tayo ng pamamaraang verbal, o yung speaking, yung nagsasalita tayo, meron tayong ginagawang pagsasalita publicly or by way of online in explaining our faith, the Catholic faith, the Christian faith, and also defending our Catholic faith. So bakit kailangan natin itong apologetics sa ating panahon? Saan po ba galing yung term na apologetics? Actually, yung term na defenders of the faith, ginagamit po yan, nag-umpisa siya sa paggamit mga around 7th century, sa panahon yung Second Council of Nicaea. So ang first na ginagamitan ng term na yan ay si Saint John Damascene, si San Juan Damasceno. Siya yung nagde-defend, nagtatanggol sa pananampalatayang Katolika concerning the making or the possessing the sacred images. Pero before 7th century, ang ginagamit na term ng mga defenders of faith is apologist. So diyan nagsimula yung the term apologetics. So ang unang gumagamit nito is Saint Justin the Martyr. That's the term apologetics. Then ginamit ang term defender sa time ni Saint John of Damascus or Saint John Damascene. So yan yung history niya. Then after that, so ano po ba yung biblical foundation? Bakit gumagamit tayo ng term defenders of faith or apologists or apologia? So Philippians chapter 1 verse 7 and 16, sinabi dito, as it is meet for me to think this for you all, for that I have you in my heart, and that in my bands and in the defense and confirmation of the gospel, you all partakers of my joy. Some out of charity, knowing that I am set for the defense of the gospel. So yung term na defense dito sa original Greek word, sa original Greek na term na ginagamit is apologia. So then okay. Next, yan yung presentation from the original Greek and the Latin word, defense and apologia. So yan yung biblical foundation sa 1 Peter chapter 3 verse 15, same din ang ginagamit, yung sabing in the defense of our faith. So same din ang ginagamit, 1 Peter. So bakit tayo gumagamit ng defense ng Catholic faith? Because kung titingnan natin ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kung titingnan natin ang kanyang mga kaaway, yung mga kaaway niya, yung mga iyahang mga tawag ining kaaway is naa sa sulod ug sa gawas. Kini naa sa gawas, itong nasa labas, ito yung Mohammedans, yung mga Protestants, yung mga fundamentalist. Ito sa kabila, ito yung mga fundamentalist. For example, si Charles Taze Russell, Ellen G. White, Felix Manalo, si Kibuloy, Soriano, at iba pang mga fundamentalist groups. Yung mainline Protestants is si Martin Luther. Siya yung pinaka-mainline Protestant sect na na-establish mga around 1517. Mga 6th century itong si Muhammad na founder ng Islam. So sila yung mga enemies of the church, enemies outside the church. So sila yung umaatake sa simbahang Katolika by way of distorting the meaning of our Catholic faith. So dinidistort nila yung kahulugan ng ating pananampalatayang Katolika. Kaya po marami pong mga Katoliko na mga inosente na pumupunta sa kanila, nako-convert sa kanila kasi yung sa pamamaraang pag-aatake nila sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ay talagang convincing kumbaga.
kino-convince nila convincing sila salita para matuman po itong gingon ni San Pablo, para mangyari rin yung sinabi ni San Pablo na sinabi dito, Romans chapter 16, verse 17. Kung sa Bisaya pa, pagbantay ka mo makaigsuunan nga sa mga tao nga mubahin-bahin kininyo, kay kini mga tawhana, wala mag-alagad kang Kristo kung dili nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong tiyan. Sa Tagalog 16:17 ang sinabi rito, 17, mga kapatid, mag-ingat kayo sa mga taong lumilikha ng pagkakahati-hati at gumugulo sa pananampalataya niyo. Nangangaral sila laban sa mga aral na natanggap ninyo sa amin. Kaya iwasan ninyo sila. Ang mga taong ganyan ay hindi naglilingkod sa Panginoong Jesucristo, kundi ang sarili nilang hangarin ang kanilang sinusunod. Dinadaya nila ang mga kulang sa kaalaman at sa pamamagitan ng kanilang mahuhusay at magagandang pananalita. So, kino-convince nila yung mga tao sa pamamagitan sa kanilang ng kanilang mahuhusay na pananalita. So sa Bisaya pa mogamit sila og kining malamaton og mga madanihon nga mga pulong aron pag-convince sa mga tao nga mga inosente, sa mga tao nga gitawag og mga inosente. Mo nang kinahanglan ta og apologetics. Yan yung rason na bakit kailangan tayo gagamit ng apologetics, kasi sa environment natin ngayon, maraming mga Katoliko ang hindi alam kung meron man silang alam out of 100% according sa survey sa 2006 sa pinasurvey ng ating Santo Papa Pope Benedict XVI, ang level and degree of the knowledge of understanding the faith para sa mga Katoliko sa buong sanlibutan. So sa lahat ng bansa, out of 100%, meron lang pong 2% Catholics na alam talaga nila ang pananampalatayang Katolika. So yung 98% na mga Katoliko, kung meron man silang alam pero hindi masyado. Out of 100%, 2% lang yung alam nila. Kaya nga maraming inosenteng mga Katoliko ang mapupunta doon sa ibang sekta kasi yung pananampalataya nila hindi sila equipped sa ating pananampalataya, kaya madali silang ma-convince ng ibang sekta. So yun yung mga enemies natin na nasa labas ng simbahang Katolika. Pero meron din tayong mga enemies na nandito din sa loob. Yung sinasabi ng isang komunista na na-convert pagka-Katoliko na si Biladad, na sinabi niya na may pinapasok ang mga communist groups na mga tao dito sa ating simbahang Katolika, mga more than 1,000 sila So nakapasok sa simbahang Katolika. So nagtuturo sila ng hidwang pananampalataya, tapos ginagamit nila ang kanilang pagkakatoliko kuno para hindi sila mako-condemn ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kasi komunista sila pero meron silang maskara na bilang isang Katoliko. So sa anong pamamagitan po ba yan? Sa unsang paagi nga makit-an nato na sila kanang pamaagi ba nga kitang tanan pantay ta, kanang pari og kita pantay ta. Yung pari at saka yung mga layman is pantay siya lahat. So hindi pwede na mas elevated yung pari kaysa nating mga layman. So hindi pwede na mas mataas yung pari kaysa sa ating mga laikong Katoliko. So yan yung ideology nila. So sa doktrina ng Katolika, mas mataas po yung pari sa atin kasi sila yung alter Christos. Kaya nga sa Holy Mass po natin, sa Santos na Misa po natin, ang tawag po sa kanila ay hindi po presider. Ang tawag po sa kanila ay celebrant kasi mas mataas sila sa atin na mga layman kasi they are the alter Christos. So they are the representative of Christ. So kita yung sumusunod sa kanila. So sa araw ng mga komunista, sabi nila yung pari at saka yung tayo na mga layman ay pantay lahat yan. Hindi yan, wala pong mas elevated po sa atin. So yan yung aral komunista. Lalo na itong mason na nakapasok dito sa simbahang Katolika. So tinatry nila na yung mga Katoliko nilalagyan nila ng mga
mga aral na liberal, modernistas. So ang aral nila is yung dogma, yung aral katolika ay madidevelop yan. So anything na teachings ng simbahan katolika ay ma-change yan. So makambyo or tawag ining mausab kung sa Bisaya pa. So mausab ang tawag ining usana kining mga pagtulunan niya. Dili man ingon ana ang atong pagtulunan. Hindi yan ang ating pananampalatayang Katolika. Kasi yung pananampalatayang Katolika natin, pag ma-declare yan siya na dogma of the Catholic faith, pag ma-define niya ng simbahang Katolika, fixed po yan. Wala po yang hindi po yan sa changeable. Sa Bisaya pa, di na mausab. Pag i-declare na sa simbahang Katolika nga mao ni ang ato ang dogma sa atong pagtuo, dili na gyud na mausab. Fixed na gyud na siya. So hindi na talaga yan siya ma-change. So unchangeable na siya. So unlike sa turo ng mga Mason na yung yung pananampalataya natin is changeable. So yung dogma natin is changeable. So kaya nga kinakailangan dito kinakailangan dito ang apologetics. So, ito po yung rason bakit meron tayong basic apologetics. Bakit tinatawag natin basic apologetics? Ina-apply natin ito sa basic catechism. So, kung wala tayong basic catechism, hindi tayo makaka-apply ng basic apologetics. So, hindi tayo makakaturo, hindi tayo makakapagbigay ng aral sa mga kapatid natin, mga Katoliko, basically, because hindi natin alam ang pananampalatayang Katolika. So itong basic online conference na ginagawa natin, so ipipresent natin yung basic catechisms in a way of apologetics, by way of apologetics approach. So magandang gabi Sir Sani Anthony Liaban. Ang gabi ni aming gabi naman mayong buntag Sir Nak Salvador. Ayun pa niya, good morning Sir, diri nato na lang tamaminaw ani Sir. Yes sir, kay murag mag-feedback magud ang ato ang audio sa ato ang Zoom. So mao nang diri na lang. So dinhi sa ato ang tawag ining seminar online, dito sa ating seminar online. So meron tayong mga approaches na ginagawa. So katong gustong yung gustong pumasok dito sa program natin is pwede niyo i-click i-click ninyo i-click ninyo itong link para makapasok kayo dito online. Okay, so meron tayong mga approaches. Pinaka number 1 approach po natin is yung informative approach. So meron tayong i-present dito yung background ng teachings natin. For example, sacred images, saan ba yan nagsimula, sinong responsableng tao ang nagsimula niyan. For example, Bible. Kailan ba na-compile, sino po ba ang nagbigay ng pangalan na itong aklat na ito ay Biblia, bakit po 73 sa Catholic, 73 sa Catholic, din sa Protestant 66. So dito natin na ibibigay, so ipepresent natin yung informations, yung historical informations, liturgical informations regarding sa topic na ating ipipresent. Kasi sabi ng Panginoong Jesucristo sa St. Matthew chapter 28 verse 20, ituturo ang lahat ng mga teachings na itinuro niya sa kanyang mga apostol. So kaya by way of informative approach, so malalaman natin ang background, kasi kung wala tayong background sa topic na ating dinidiscuss, so ang mangyayari maraming mga Katoliko na kung sa Bisaya pa masaag ba, maliligaw sa Tagalog, maraming mga Katoliko ang maliligaw. May mga kaibigan naman tayo, may mga kapatid naman tayo na defensor Katolika na ang problema sa kanila, merong iilan lang, hindi naman lahat, iilan lang na parang kung sa Bisaya pa masubraan ka bright. Ano ba sa Tagalog yung sa Tagalog is masosobra na yung nila ba, yung pagka-bright nila. Ano ba yun yung pagka-bright sa Tagalog? So ang mangyayari, instead of susunod sa aral Katolika, so ang mangyayari, nawala ang audio sir. Nawala bang audio? Okay lang ba ang audio? Palihog daw kapag feedback, palihog kung okay lang ba ang akong audio. Kaya na nag-feedback na to si Sir Rolando
Nawala daw ang ako ang tawag ining audio. Tanawan ako be. Asa na ba to? Okay. Sobrang talino. Wala man nawala. Okay. Sige. So sa sobrang talino, sa grabing lapad ng knowledge na na-acquire nila. So ang nangyayari, hindi na sila naniniwala sa turo ng simbahang Katolika. May nabuntag din na si Julian Escobar. Okay. So, yan yung resulta. So, ang ginagawa natin rito, so pinipresent natin yung basic approaches by way of informative approach para naman at least meron tayong background. Then after on that, yung teaching sa simbahang Katolika para hindi talaga tayo maliligaw sa kung sa ano pa ba sa present term pa na ginagamit natin, maliligaw ng landas. Pag maliligaw tayo ng landas, meron na tayong title Katoliko pero Protestante ang paniniwala. Okay? So, padayon ta. So, yan. Number 1 is yung informative approach. Number 2 is yung argumentative approach. So, yung one of the approach natin is yung argumentative. Bakit po pinipresent natin yung argumentative approach? Kasi kailangan natin natin sagutin yung mga tanong, lalo na yung mga live questioning about the Catholic faith, live questions about the Catholic faith. So, yan yung sasagutin natin. Bakit yung mga Katoliko may mga larawan? Bakit yung mga Katoliko gagawa tayo ng sign of the cross? Bakit yung mga Katoliko naniniwala sa mga santo? Anong pagkakaiba ng word na santo sa santo na ginagamit para sa mga bagay? So, yan yung mga tanong na rineraise or tinatapon doon sa mga kapatid nating mga inosenteng Katoliko na madali lang nilang makuha or makonvince. So, dito, ang ginagawa natin is meron tayong ganyang klaseng approach. Number 3, meron tayong call for the renewal of our action and faith sa simbahang Katolika. Kasi po, siyempre, actually individual po yan eh. Sa individual way of practicing our faith na po yan. So meron tayong call to respond, the call of the church to live the Catholic faith. Ano ba 'yun? Kailangan nating ano ba 'yun ipamumuhay. Puy-an ba? Paningkamutan nga puy-an. I-try natin na ipamumuhay yung ating pananampalatayang Katolika. Then, number 3 is i-try natin kung sa kuan pa paningkamutan. Ano ba yan sa Tagalog yung paningkamutan? Itatry natin na mamumuhay tayo ilalim sa grasya ng Diyos, sa ilawom sa gitawag og grasya sa pagtuong gitawag og Katolika. So kung dili ta maningkamot na magpuyo sa gitawag og grasya sa pagtuong Katolika, so ang tawag ining mahitabo is mahimo gihapon nga naara kutob sa baba ang atoang tawag ining tawag ining pagtuo. Salamat sa inyong Sir Carlo Torres, Sir Ma'am Sheng, sa inyong vocabulary. Pagsisikapan natin na tayo'y mamumuhay ilalim ng grasya ng Diyos. So by way of acquiring the sacraments na nandyan sa simbahang Katolika. So yan yung purpose, objectives at saka approaches po natin sa basic apologetics online conference. So pag meron po kayong tanong, pwede ninyong i-raise dito sa ating comment section para masagot natin ang inyong katanungan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.